Hello mga boss. Ang gagawin natin ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-repair ng isang amplifier na ang problema ay walang sounds. Kung napapasin nyo mga boss, ang brand ng amplifier ay Concert 502. Base sa nagpapayos mga boss, ang problema daw nitong amplifier na to ay wala daw siyang sounds na lumalabas. Yun bali ang problema nitong amplifier. Ngayon mga boss, bago ko buksan itong amplifier na to, itatry ko muna para at least kahit pa makita nyo. So, lalagyan ko lang ng speaker mga boss at ng RCA jack. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, nalagyan ko na ng RCA. Ayan, connected yung RCA sa CD input. Input nitong amplifier, ayan. Tapos, nalagyan ko na rin ng speaker. Ayan yung gagamitin kong pang test. For testing lang naman, okay na yan. Ngayon mga boss, lalagyan ko din ng signal para yun na nga, may try na natin tong amplifier. Para bago ko buksan, makita nyo muna yung kanyang problema. Ayan mga boss, so ito yung gagamitin kong signal. Iko-connect lang natin tong baby jack, tapos play na lang natin mga boss. So naka-on na tong amplifier, volume na lang natin. Pakinggan nyo mga boss, tignan nyo kung meron kayo maririnig. Ayan, kung napansin nyo, wala, wala nga siyang sounds. Ayan. So, yan bali yung problema nitong amplifier. Ngayon mga boss, ililipat ko yung speaker dun sa kabilang channel. Dadalhin ko sa left channel para yun na nga. Malaman natin kung left and right ba yung may problema. So, ililipat ko lang tong wire na to dito sa kabilang channel, sa left channel. Ayan. Ayan. Ayan mga boss, tapos ko nang may mailipat yung speaker wire. Ngayon, ibo-volume ko tong kanyang main volume. Tignan natin mga boss kung meron. Ayan, kung napansin nyo, ganun din, wala rin mga boss. So, lepen right nitong ng amplifier may problema. Napansin nyo mga boss, ayan, naka-play naman yung kanyang signal. May problema talaga tong amplifier mga boss. Ngayon, bubuksan ko na to, pero bago 'yan, kung bago ka pa lang dito sa channel na to, huwag mo sanang kalimutan mag-subscribe at hit yung notification bell para sa susunod na mga video na upload natin, manotify kayo. Ayan mga boss, kung napapasin nyo, nabuksan ko na tong amplifier. Ayan, kung titignan nyo, marumi siya. kung titignan natin yung kanyang fuse, ito yung kanyang fuse, parang okay naman yung kanyang fuse mga boss. Pero may napansin ako, itong kanyang mga main filter capacitor, ayan, kung titignan nyo, floated na mga boss, ayan. Lumubo na yung kanyang mga main filter capacitor. Tatanggalin ko yung cover nila mga boss para mas magita nyo. Ayan mga boss, tatanggalin ko lang tong cover nitong mga kapasitor para mas makita nyo yung sinasabi ko floated nila so tatanggalin ko lang to mga boss Ayan mga boss, kung napapansin nyo, floated na itong dalawang kapasitor, itong main filter kapasitor. Gagawin ko dyan mga boss, papalitan na rin natin yan. Kailangan na natin kasi palitan yan, kasi nga, Kapag hindi natin pinalitan yan mga boss, posibleng magkakaroon pa ng ibang problema itong amplifier. Hold on, sa ginitong amplifier mga boss ay no sounds. Itong mga main filter capacitor ay sa power supply. Kailangan natin palitan yan mga boss. Kasi kung hindi natin papalitan yan, posibleng magkakaroon pa ng ibang problema itong amplifier. So bale, gagawin ko dito mga boss, itong kanyang dalawang main filter capacitor tatanggalin ko muna para mapalitan. Ngayon, kailangan muna natin tanggalin tong kanyang mainboard bago natin matanggal tong mga kapasitor. So tatanggalin ko muna tong kanyang mainboard mga boss. Ayan mga boss, kung nakikita nyo, natanggal ko na tong kanyang mainboard dito sa chassis nitong amplifier. Ngayon, pwede na tayo magtanggal nitong mga main filter kapasitor. So, tatanggalin ko muna yan mga boss para mapalitan na natin ng bago. So, tatanggalin ko muna. Ayan mga boss, natanggal ko na yung isang kapasitor. Pero... May iba lang ako mga boss, sobrang gaan na yung mga kapasitor. Ayan, tapos meron pang malog dito sa loob. Panigurado mga boss, itong mga kapasitor na to ay natuyo na. Kaya sobrang gaan nila mga boss. Parang wala tayong hawak na kapasitor sa so sobrang gaan nila. Ngayon mga boss, tatanggalin ko na rin yung isa, yung kabila. Ayan mga boss, so ganun din. Magaan din yung isang kapasitor mga boss. Tapos meron na rin umalog dito sa loob niya. So panigurado mga boss, to yung tuyo na to mga kapasitor na to kasi sobrang gaan nila. Ayan o, itong dalawa. Buti na lang mga boss, tinanggal natin kundi baka magkakaroon pa ng ibang problema tong amplifier na to in case man na nais na natin yung audio. Ang value ng kapasitor ay 50 volts by 10,000 UF. Ngayon mga boss, magaanap lang ako ng pamalit dito sa mga kapasitor. Ayan mga boss, nakaanap na tayo ng pamalit. Kung titignan nyo, yung value nitong ilalagay ko ay 80 volts by 10,000 UF. So itong dati niya, eto, ayan, sobrang gaan mga boss. Kung ikukumpara natin yung bigat nila mga boss, dito sa kapasitor na ilalagay ko, malayo mga boss. Malayo yung bigat nila. Sobrang gaan kasi nitong mga dati niyang kapasitor. At kung napapasin nyo mga boss, yung lagi nila, mas malaki yung ilalagay ko ngayon. Isa pa yung kanyang voltage, mas malaki rin mga boss, nasa 80 volts. Ngayon, nilalagay ko na muna tong kapasitor para yon na nga makapag troubleshoot na tayo dito sa kanyang audio. So ilalagay ko muna to mga boss. Ayan. Ayan mga boss, ilalagay ko na tong mga bagong kapasitor. Pero bago yan, kailangan bago nyo ilagay itong mga capacitor i-check nyo muna yung kanyang polarity kailangan negative to negative positive to positive wag na wag nyo ilalagay yung capacitor mga boss na baligtad yung pagkalagay kasi pag i-on nyo na tong unit magkakaroon ng problema 100% yan mga boss so kailangan double check nyo kung tama ba yung paglagay nyo sa kapasitor. So ilalagay ko lang to mo boss. Ayan mga boss, tapos ko nang may yung dalawang kapasitor na bago. Kung titignan nyo mga boss, itong mga kapasitor na to hindi naman sa audio. Pero pinalitan ko mga boss. O oh, tama naman kayo mga boss, hindi naman para sa audio tong mga kapasitor na to, pero konektado mga boss. Kahit pa nasabihin natin hindi sa audio tong mga kapasitor, kailangan pa rin natin palitan yan. Kasi nga, nakita naman natin na floated na tong mga kapasitor. Pagdating sa mga kapasitor mga boss, kapag meron tayong nakitang floated, kahit pa nasabihin natin na hindi naman doon yung problema, kailangan na rin natin palitan mga boss. Kasi kung hindi natin palitan yon posibleng magkakaroon ng ibang problema yung isang unit. So kapag meron tayong nakitang floated, palit ka agad mga boss. Ngayon mga boss, sunod na gagawin after natin magpalit ng kapasitor, ibabalik ko lang tong kanyang board dun sa chassis nitong amplifier. Tingnan natin kung magkakaroon ba ng sounds after natin magpalit ng kapasitor. So ibabalik ko muna to mga boss Ayan mga boss, tapos ko nang may balik yung kanyang mainboard dito sa chances nito ng amplifier. Ngayon, itatry natin ulit ng amplifier. Tingnan natin kung magkakaroon na ba ng sounds after natin magpalit na kapasitor. Tingnan lang natin mga boss, baka sakaling magkaroon na siya ng sounds. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, nilagyan ko ng speaker at ng RCA kasi ito try ulit natin tong amplifier tignan natin kung magkakaroon ba ng sound after natin magpalit ng kapasitor so ilalagay ko lang tong kanyang speaker wire natanggal ayan tignan lang natin mga oh boss baka sakaling magkaroon pero duda ko parang hindi hindi siya magkakaroon ng sounds pero ito try ko lang balay natin Ayan mga boss, meron ng speaker tong amplifier at saka ng RCA. Ngayon, lalagyan ko lang ng signal para yun na nga, makapag-play na tayo ng music. Para malaman na natin kung magkakaroon na ba tong sounds tong amplifier after natin magpalit ng kapasitor. Ayan mga boss, isasaksak ko na tong cord nitong amplifier. Ayan. After natin may saksak yung kanyang cord, i-switch natin yung kanyang main switch. May napansin ako mga boss, pag ko dito sa main switch nitong amplifier may narinig ako ayan mga boss sinop ko muna tong amplifier may narinig ako mga boss parang nag switch yung relay nitong ampli ayan yung kanyang relay so i-on ko ulit tong amplifier mga boss pakinggan nyo kung mag switch ba yung relay pakinggan nyo mga boss ha pakinggan nyo mabuti so naka-off yung amplifier mga boss i-on ko Yun mga boss, pag on ko dito sa amplifier, nagsiswitch on yung kanyang relay. So meaning nun mga boss, kapag yung isang amplifier nagsiswitch on yung kanyang relay, pag power on natin dito sa main switch. Ang ibig sabihin nun mga boss, itong kanyang main amplifier, walang problema. Ayan, pati na rin tong kanyang mga power transistor. Once na yung relay, nagsiswitch on. So, kayong mga baguan or beginner, tandaan nyo yan. Once na yung relay, nagsiswitch on, wag na kayong mag-troubleshoot sa anyang main amplifier. Kasi, hindi naman magsiswitch on yung relay kapag may problema tong kanyang main amplifier. So, tandaan nyo yan mga boss, lalo na kayong mga beginner or baguan. Ngayon mga boss, dahil narinig natin, nagsiswitch on naman yung kanyang relay. So, nagiging problema dito, hindi sa kanyang main amplifier nitong uh, Ang nagiging problema dito mga boss, bakit walang sounds tong amplifier na to, itong kanyang selector. Ngayon mga boss, papagita ko sa inyo kung ano yung selector na sinasabi ko. Lalo na sa mga baguan or beginner na hindi pa alam kung ano yung selector na yun. So ito siya mga boss, ayan. Ito yung nagiging problema bagit walang soundstone amplifier. Ito kasing selector switch na to mga boss, yung negative output nitong amplifier, yung sa likod nitong amplifier mga boss, yung kulay itim, dito sila nakakonek dito sa selector switch na to. Itignan nyo mga boss, ayan yung kanyang mga wire, yellow, green, white, and red. Kung susundan natin yan mga boss, pumunta sila dito sa selector switch. So, ito nga yung selector switch. Ayan. Itong kulay itim, mga boss, yung kulay black. Ito yung nagbibigay negative or ground dito sa output nitong amplifier. Halimbawa, mga boss, itong hawak ko ng wire na kulay black. Halimbawa, ang putol to, kahit na okay itong kanyang selector switch, walang lalabas pa rin na sounds dito sa amplifier. Kasi nga, mga boss, itong black na wire, yan yung kanyang main ground or tinatawag na negative. Siya yung nagbibigay ground dito sa speaker output na kulay black. Ngayon mga boss, tatanggalin na natin tong board na to para yun na nga, mapalitan na natin tong selector switch. So tanggalin ko lang mga boss. Ayan mga boss, kung napansin nyo, natanggal ko na tong kanyang board. So, ito yung mismong selector switch mga boss. Ayan. Yan yung may problema, bakit walang sounds tong amplifier. Ngayon, tatanggalin na natin yan mga boss. Ayan mga boss, so ito yung kanyang selector switch. So ito yung may problema, bagit walang sounds to amplifier. So ito palang selector switch na to mga boss. Kahit hindi na natin palitan yan, okay lang. Basta itong mga wire na to, ayan yung red, white, green, and yellow, itong black, i-jumper lang natin yan dito sa mga wire na yan. Tutunog na tong amplifier mga boss once na i-jumper natin yung black wire dun sa mga wire na red, white, green, and yellow. sa mga walang budget, ganun lang yung gawin nyo. I jumper nyo lang, mga boss. Yung black na wear, jumper nyo lang sa wear na red, white, green, yellow. Tutunog na tong amplifier. Pero kung may budget naman kayo, mga boss, mas maganda pa rin na magpalit na tayo ng bago nitong selector switch. So, ganun yan. Ngayon, mga boss, maghanap lang ako ng selector switch para may lagay na natin dito sa board para yun na nga, mapandar na natin tong amplifier. So, kung napapansin nyo pala, Ayan o, oh, kung nakikita nyo yung board nitong selector switch, nasunog na sa loob yan mga boss, kaya hindi na gumagana tong selector switch. So, hanap muna ako mga boss. Ayan mga boss, meron na akong nahanap na selector switch. So, yung bago, yung nasa kaliwa. So, ilalagay ko lang to mga boss para malaman na natin kung under na ba tong amplifier, kung magkakaroon na ba ng sounds. So, ilalagay ko lang mga boss. Ayan mga boss, tapos ko nang may lagay yung selector switch na bago kung titignan nyo, ayan. So kailangan kapag maghihinang kayo dito sa selector switch mga boss, i-double check nyo bago nyo iwanan. Kasi once na may nagkadikit dyan mga boss, posibleng hindi rin tong selector switch. Ngayon, ibabalik ko lang tong kanyang board para yun na nga, may try na natin tong amplifier. So ibabalik ko lang. Ayan mga boss, naibalik ko na yung kanyang board nitong kanyang selector switch. Ngayon, ipipix ko na rin tong board nitong kanyang main board. Lalagay ko na rin yung kanyang mga screw para yun na nga, bago natin itry tong amplifier. Okay na lahat tong kanyang board mga boss, naipix na natin. So ipipix ko lang mga boss. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, nilagyan ko na ng speaker wire. Itong ampli. So, nasa right speaker tong speaker natin. Ngayon, kung napapansin nyo rin, meron na rin tayong nilagay na RCA. So, yung input nya ay nasa CD-BCD. So, itong selector, ayan, nakaset siya sa A plus B. Ngayon, itong kanyang selector input, nakaset naman itong selector input sa CD-BCD. Ngayon mga boss, lalagyan ko lang ng signal para may try na natin tong amplifier. Ayan mga boss, so naka-play na yung music. Ito yung gamit kong pang signal dito sa amplifier, itong cellphone. So i-volume ko na lang mga boss, tignan nyo, pakinggan nyo. ちょっとちょっとちょっと。<music> din mga boss na rinig nyo meron ng soundstone amplifier nakita nyo rin mga boss left and right meron na so bali naging problema nitong amplifier na to mga boss itong kanyang selector switch at yung mga main filter capacitor itong mga capacitor na to mga boss kaya tinanggal ko na to at pinalitan ko na kasi nga floated na tong kanyang mga main filter capacitor once na meron kayong nakitang floated na kapasitor dito sa mga unit mapa TV pa yan o ano pa kailangan mga boss palitan nyo na kasi kung hindi nyo palitan yan mga boss posible magkakaroon ng ibang problema yung unit ngayon mga boss dahil login na itong amplifier isasara na to tapos konting linis papakuha na natin so isasara lang mga boss Ayan mga boss, tapos ko nang may sara tong amplifier. So ganun lang yung pag sa mga amplifier na concert na walang sounds. Once na yung relay nagsi on, wag na kayo mag-focus sa kanyang main amplifier. Dahil wala na doon yung kanyang problema. Kasi yung mga relay nitong amplifier mga boss, once na may problema yung mismong main amplifier, hindi magsi on yung relay. So tandaan niyo yan mga boss, lalo na kay mga beginner or bagwan. So, ang naging problema dito, nakita nyo dito sa video, yung kanyang selector switch at yung mga main filter capacitor. So, hanggang dito na lang itong ating video mga boss. Sana kahit pa paano meron kayo natutunan. Kung meron man, huwag niyo sanang kalimutan ni like itong ating video. Sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell. Para sa susunod na mga video na upload natin, manotify kayo. So, maraming salamat mga boss.